Babalik sa Good Morning Boss ngayon ng mga boss dahil ngayon ay Wednesday. Siyempre makakasama natin muli mga kaibigan natin mula sa Philippine Navy. At ngayong umaga ay pag-uusapan naman natin itong Naval Provost Marshall. Kaya makakasama natin ngayon si ENS Jefrey Pasaol. Good morning, sir. Good morning. At siyempre si Lieutenant Gil Infante. Good morning. Good morning. Okay, so for the benefit of our viewers, no, para malaman nila yung pinaka-background ditong Naval Provost Marshall, ano ba yung pinaka-function nito? Pero before the function, siguro paano ba nagsimula to? Ang Naval Provost Marshall talagang create ito just for the purpose of for the investigation. This is an investigation body na nagpapairal doon sa ating discipline law and order para doon sa mga active member ng Philippine Navy. Okay. Personnel at kasama dito yung Marines. Okay. So iyon ang isang mission at function ng opisina namin ng Provost Marshall. Okay. Sir, bakit po nagkaroon ng need na gumawa ng ganitong klaseng office? Kasi yung primary role lang din ng PNPM or the Naval Provost Marshall is to instill the discipline, law and order among the members of the Philippine Navy. So the organization felt a need para magkaroon ng implementing body. So kaya na-create din ito. At the same time, since special staff kami ng FOIC, ng Flag Officer in Command, we're the ones responsible for the investigations for violations for offenses against persons, property, and at the same time complaints for misbehavior and misconduct among members of the Philippine Navy. Okay. So when we're talking about investigation, ano ba yung usual na siguro proseso kapag ginagawa yung isang investigasyon? Katulad din ba sa normal investigation or meron siyang distinct na pagkakaiba? Yeah, the same procedure ito sa ginagawa din tulad din sa labas na investigation. Kung ano ang proseso sa pulis, ganoon din ang ginagawa din namin. Pero kung halimbawa walk-in ang complainant dito ay binibigyan namin siya ng complaint sheet. Then ini-interview namin ano ang mga ebidensya niya at ano yung complaint niya at ilalagay yan doon lahat naka-attach yun. Then ini-evaluate namin yan. Then after na ma-evaluate namin if it is meritorious complaint, pinoproceed namin yung investigation, sinusummon namin yung respondent. Okay. So what are the usual cases naman na hinahandle ng office ninyo? In our case, mostly violations ng Articles of War. Okay. Usually, crimes against, for example, yung offense against persons, mga physical injuries, or any misbehavior. Dati kasi, we used to handle cases for violation of 9262, yung anti-violence against women or children, at saka yung domestic-related violence or domestic-related offenses. Pero sa ngayon, lahat doon ay referred na sa OWESPA PN. So, primary cases ngayon lang, lahat ng violation ng Articles of War ang hinahandle namin. Okay. Siguro, ilagay pa natin, ibaba pa natin sa layman's term. No? Okay. Kapag when we're talking about Articles of War, what are we talking about? Example, yung karamihan ng violations is yung violation, example, for officers, like conduct unbecoming. So, any misbehavior ng mga officers ng Philippine Navy, doon babagsak sa article number 6. Okay, so yun po yung mga usual cases. Now, ayan, na-determine na po natin. Kasama pa doon yung mga AWOL. Yung AWOL is, that is a violation of Articles of War 62. That is absent without official leave. Okay. So yun yung mga tao na hindi nagpapaalam sa pag-aalis sa unit nila, biglang nawawala na lang. So dinideclare yan na AWOL. Pero pag na-declare ng AWOL yan after 11 days, i-drop from roll siya, mag-i-issue ng apprehension alarm. Parang equivalent to arrest yun. Okay, so AWOL siya, tas tanggal sa roll, tas i-arrest pa siya. May apprehension alarm yun. Okay. Apprehension alarm that is equivalent to arrest. Now, kung babalik siya, meron tinatawag AGO 46, yung back to military control. So, yun na naman ang babaguhin naman pagpalabas kami ng RAD message na yung tao ay bumalik na sa serbisyo. Okay, so, meron pa naman pala silang chance para makabalik pa? Meron, pero kung umabot na ng 90 days, automatic na yan magkakaroon ng investigation in absentia, then
separation from the service na yun. Okay. So now na na-determine na nga po natin yung mga cases, pag-usapan naman po natin siguro yung proseso kung paano po pinapatakbo yung isang kaso, or in your case, yung investigation mismo. Kasi syempre, di ba, magkaiba siya from the usual ba? The usual handling of investigation? Mayroon lang kaunting pagkakaiba, pero the same procedure din tulad nung iba once na nandoon na yung complainant at saka respondent. At unang-una mayroon pa rin kami tinatawag na mediation kung mayroon chance. Pero kung wala na, kung halimbawa ang isang personnel assigned sa malayong lugar at mayroon din kami staff provost marshal doon, nire-repair namin yung case doon sa unit nila to conduct investigation. Okay. So right after the investigation, siguro yung duration investigation, ano yung pinaka-output na makukuha natin? After the investigation, pinaka-output, doon yung of course, yung decision. Okay. Kung ano yung magiging status siya, whether it be he be retained from the service or he be discharged without honor pag he is found guilty with the violations. Okay. Yun. Pag sabihin natin discharge without honor, of course, tanggal siya sa serbisyo at forfeited yung mga benefits niya during his service. Pero di ba, since nabanggit niyo po kanina, investigation primarily yung hawak, pero you do not decide on the case? Yes, we don't decide for it. We only recommend the punishment. Mandatory lang. Recommend the punishment. Okay, so kanino niyo po nire-recommend yan? Subject for approval by the flag officer in command. Okay. Unang-una, after namin reviewin yung kaso, pina-forward namin sa Naval Judge Advocate for review. Then pina-forward yan to the higher office, yes, which is a flag officer in command. Then pag in-approve ng flag officer in command, and that is the final disposition of the case. Okay. Sa common duration po, yung investigation, syempre nagva-vary yan, di ba? Kung gaano po siguro kabigat yung isang kaso. Pero sa pangkaraniwan po, gaano po katagal yung haba ng investigasyon? Okay, consistent with the speedy disposition of justice. 60 days yung duration dapat matapos ng investigation. Pero there are cases na complicated or maraming issues involved sa during investigation. So sometimes na-extend siya ng kaunti before we come up with the final disposition and the recommendation of the punishment. Okay, pagdating naman po dun sa na-recommend yun na usually gaano naman tumatagal yung kaso sa kanila. Kasi 'di ba, ang alam ko po sa Constitution nakasaad at least 3 months, yeah, at most or at least like that. Yeah, okay. In our case, pag labas ng office namin, usually mabilisan naman pag nakaakit na kasi they're just, for example, pagpunta ng NJAG, they're going to give the legal comment on the case. Yes. After nun, diretso na paakitan ng flag officer yung command. Usually pag ganun, it will only take 3 weeks. 3 weeks? Tapos ma-approve na siya ng flag officer yung command. Unless merong mga comment yung ibang staff or may comment yung FOIC namin, so sa kanila we conduct another investigation sa case or we conduct further study sa case na na-handle namin. So far po ba nagkakaroon ng delineation ng functions like yung case na to for your office, this case for another office? Yes, definitely. Okay. With regards to the delineation of functions, like in our part, the TNPM, sabi ko kanina, ang lahat ng violation articles of 4. We also have the IG, yung TINIG, the Naval Inspector General. Okay. Okay, yung mga violation. Yung sa kanya naman kasi, ini-inspect yung lahat yung command mismo ang involved. Tapos we have the Naval Judge Advocate. This is the legal, yung siya nagkakandak ng nagbibigay ng legal comment o siya yung moral. Oo, yung sa IG, moral and welfare ang kanyang iniimbestigahan. For IG is yung Naval Judge Advocate, siya yung nagbibigay ng mga legal opinion sa Navy. Nire-review din yung mga kaso. Okay. So, after that, ngayong na-establish na natin yung knowledge with regard to the Naval Provost Marshall, ngayon naman, ano naman ba yung magiging contribution ng office niyo for the 2020 sale plan? Kasi syempre, we're 6 years before that. So, ngayon po, ano po sa tingin niyo magiging contribution na nagagawa ng office ninyo? With regards sa sale plan naman kasi, for our office, of course, we stand firm sa speedy disposition of justice. Sa ngayon, we make such an effort na to dispose as much of number of cases na pending sa office namin. And also, we are coming up with certain policies like the SOP number 16, yung the Philippine Navy Standard Table of Punishments, para magkaroon ng consistency sa lahat ng case na di-dispose ng office namin. At the same time, this SOP number 16 will also serve a guide
sa mga subordinate SPM to have a uniform disposition of cases at mapabilis ang disposition of cases sa kanila. Okay, so from this year onward until 2020, do we have any projects or programs to be implemented or are being implemented para syempre mas makakontribute pa dun sa overall vision ng Philippine Navy? Actually, dito sa amin, sa hanay namin, nagkakaroon kami ngayon ng proposed program para ma-enhance yung investigation skill namin. Then, para pag na-improve namin ito ng husto, ang gusto namin dito ay maging effective and efficient investigator. Then, para ma-dispose kagad namin yung kaso as soon as possible. Okay. Kasi by this time, since na napakarami din yung bulky ng kaso dito sa amin, hindi namin nasusunod yung timetable kung kailan namin i-dispose yung kaso. Yes. Pero once na nagkaroon kami kasi ng rolling doon sa first in, first out sa kaso na dumadating sa amin. Dahil nga sa dami, kaya minsan nadidelay. Yung Okay. iba nagtatampo din minsan kasi akala nila na kami lang ang nagdidelay doon, pero hindi. Sinisikap namin na Alright. ma-dispose namin yung kaso. Okay, so as we end our interview, siguro message nyo na lang to the Filipino people with regard to the functions that you're doing. Okay, sa TNPM, rest assured na lahat ng mga cases na pwedeng sa amin is we do try our best to dispose of these cases as soon as possible para sa kabubuti na rin ng mga members ng Philippine Navy. Okay, sir? Okay. Dito naman sa akin, ang advice ko sana dito sa member ng Philippine Navy at sa Philippine Marines, sana magiging dedicated sila sa serbisyo at hindi nila abusuhin at mahalin nila ang trabaho at pati na yung pamilya. Ito ay lahat yan ay para sa atin. Alright, so maraming salamat kayo mga boss. At least alam na natin yung iba't ibang detalye hinggil nga dito sa Naval Provost Marshall. Kaya muli nakasama natin mula sa Philippine Navy, sila ENS Jefrey Pasaol at si Lieutenant Gil Infante. Maraming salamat po sa inyong oras. Ganda. Thank you so much. Magandang umaga. Thank you.